guys! Welcome back to my channel! This is my competent vlog. Ayan guys, nandito kami ngayon sa sa farm sa Disyerto. Ang lamig-lamig dito guys, so magkakape kami ng turmeric. Ayan. Sana all super loy. Super loy na. So ayan guys. Bukas guys, mag-video din ako sa labas. Abangan nyo guys. Tapos kukuha kami ng mga gulay-gulay doon guys. Abangan nyo. Ayan, bye-bye. Ayan guys. Nandito na naman kami sa Disyerto. Ayan, ang super lamig-lamig dito. Ito ang aking kasama. Saan kakawatan ka?
mamaya mag-ano-ano sila dito guys. So, ready na yan. Pagong! Kamaan! Kanina po sa guys nagbibideo, hindi pa pala naka-on. Ayan guys. Ayan minsan guys, umakit kami dyan guys sa taas. Tingnan mo lang yan guys, parang easy lang akyatin, no? Pero mga bato-bato yan guys. Kailangan pag umakit ka dyan, hindi ka nakatsinilas, nakasapatos ka. Kasi baka mabutas yung ano mo. Baka mabigtas pala yung ano mo. Ayun guys. Iwan ko guys, anong tanim ito. Alam ko may balunggay dito guys. Pre, sa asan madiring malunggay pre? Balunggay pala guys. Ang lapad ng kalupaan ko dito guys. Nakapunta na naman kami dito. Bakit pag nasa ginaganin ko guys sa taas, madilim. Pag sa baba, hindi naman. Ayan guys, tingnan nyo. Sa tagal na namin hindi nakapunta dito, ewan ko mag-iilang months, ayan. Dito nyo lang guys makikita yung ano guys, yung mga bato na siya, pero tumutubo pa yung mga bulaklak. Ayan, kulay violet. Nag-iawal ang pagkari ko guys. Kusang tumutubo lang yung bulaklak guys. Ang ganda. Parang ano. Ang ganda guys. Ang dami guys. Ang dami. Ang dami talagang tumutubo. Ayan, kahit sa mga bato-bato guys. Ayan. Tumutubo siya talaga. Ayan. Sulit na bato talaga to guys. Masakit to pag ano guys sa mga paa. Mga matatalim na mga bato. Ayun pa guys, sa taas nakikita nyo yung mga kulay violet. May mga tumubo talaga ng mga bulaklak. Ayan. So, ngayon na ako nakabidyo guys kasi nagtrabaho muna. Naglinis kami ng buong bahay. Ayan guys. Nagpaano na kami guys para hindi papainit-init na kami dito. Ang bango naman parang hamot.